Oh, ilan ni ubos kini mo? Kaya sibitado pa lang nila. No? Mga ano lang na ubos kini ha. Why ito mga bago ni Bation? Pati yun eh. Mga para sa Pedro Plaza. Ubos kini so. Hindi na. O yan, gamay-gamay. Ay gamay naman. Labot pa yung blue. Blue na po ito pala yan. Okay na, gamay na. At may mga tao, matagay sa likod may bumbiro. May lagyan mo to sa piyak ako. May lagyan mo ko sa piyak. Mahal lang nga yung simentado, mga manimalay, basta no? Sa Bulilaw, sa likod sang ano na eh. Oo, tawagin na. Same strata. SM Strata, sa likod sang SM Strata, sa likod. Gamay na. Likod SM Strata na eh. Ang sunog din rin sa likod sang SM Strata. Bulilaw. Sa Bulilaw. Bulilaw man Duriyaw. Yung ano na ko mga material na pinakapaliguro. Manita na. Yung sa amo na nakapo, ubos na pala naman. Grabe ang ano. Ano ginalinan niya man? Tsagang kung gasol ginalinan mo. Yung kadalang ko daw. Wala nga lang ako nagdagan si Nung Dismar. Sina ba mo kita sa dalawang dano? Aling ka pala sa ano, kaso na? Hindi pa kami ganito yun, sunod. Ano kaya mo niyaw? Ano para mo? Tako kanya mo niyaw. Kuha mo pala niya mo tayo. Ayos lang di Bumbo Michael ah. Why naman, isa man na balay man di ang ginano kay kasunog. Ganan mo sa ano, Facebook. Ah, naulilo pre. Ako na tayo kanyo. Init. Ako pala naman sa puntagi. Wala lang ba? Kaya lang mo na. Ayos. Bumbo na jo kaya. Ari din sa buong sa may Bulilaw no? Ah, nasa po sa Bulilaw ah. Palong naman nakalayo. Kaya na gamay. Punta mo na ng video niya, no? Bumbiro. Hindi nga bumbira yung punta mo sa buong. Ay, ano ka lang ang Salamat ako ganaron. mamaya. Ayos. Base sa gasol daw, no? Wala ka na kasi simentado ang kilid. Pagilid. Oh, shout out na galing kay, kay Bumbo JB, Villa Vicencio. Oy, amo. Si EJ ah. Sige, amo. Kanina shout out daw ah. May lang wala malabot ang balay namon nga pula bara among balay oh. Kita mo na. Han. Diba mo? Pag-ulang to, pag-banda laki to na. Pag-iyaran na, pulay. Ara balay namon mo. Kita mo ng pula nga dako. Namon namon balay.
Ay, hindi naguro. Udag ko pala. Udag ko pala yung hindi ang komentado ka naman. Luwa, bilang bahay ko. Masunog. Gay, game ba? Bigawaros daw. Singgit-singgit sa. Mobile, di ko pa nga po yun. Grabe, yung tawablan. Ano ka, ano sa Alin ano? sa punta, labot. Gusto sa may... May mo pong una ng kasulot. Grabe ataw ko doon na. Gampang po ko rank ko. Baya ko na lang rank ko. Mahal lang, isa lang ginaigo no? No, ay mamay. Sabi mo na igo. Sa ako, light nila. Kung nga mo na igo, di po, patong gawang puno. Gano'n, alam mo na balak. Sabi niya. Kaya Nga kay Atan eh. Ano kay Atan eh? Kailangan. Saga ko, gasol, ginalinan na guro mo no? Pabayaan niya ng loto, da? Kadwa sa itong sinugan, hindi ko nang hininan to yan, ito, aircon to yan. Grabe bang tumboy ba? Hindi sa magawa sa balaya ba? Ang kwarta yan, sulod to mo. Umupod si tanong sa kwarta yan. Sa may Bulilaw po yan, Mama Bet. Bulilaw. Hindi nga hindi mapagkakartaya nga. Kapag hindi lang alang na gani, arat ng grabe ng ginagasoya. Sa Bulilaw yan, Mama Bet, sa Bulilaw. Mga tao, man sa habang patay ko siguro. Dako, ang kano. Ang kambok. Ano sa blan na true na, ano sa blan na suck up sa blan. Ay, sabi ko, kung balaya gala, ano nagkakalayo mo. Kusugos. Sabi nga, law nga yung dagan si Tujis Marm na. Sabi ko din sa doon nila. Huwag kasunog na galaya. Kita ko na yung tabo ng tao, di ba? Oh, iya guys, ini ya. Hindi mo sumulong, ini nga, gusto ko sa ball niya. Kaya na. Tumalong pa rin. Dako doon pala. May managagot mga bumbero dano basi usan sila tubig la. Sa dinis nga lagyan man. Hindi na tagi na nagbakal sa daan sa no? Tigko tarang bakagi na sa daan. Bro. Tapos Pwede na. boarding nga siguro. Sabi ko, pwede na sa ganyan. Sabi Pag hindi yung kamay nga pala yung talong, di ibuk-ligo. Siya nagpupubag na hindi ka naman sa Kaya kaya ko kalba ko siguro. Grabe ang layo. Okay lang ganun, may malabot tayo sa kabalay no, lapit na tayo. Ang galing ko gana ako punta mo lang po. Taas galing ko walay galing ako, no? Pero kung mga kahoy na may ubos ka. Eh, napa na yung ubos yan. Dugay mo na magabot no? Kami talong ginabi naman may nagpulay ganun kay tamo na gitlangan. Nakita mo no? Hindi kasi inggit, hindi na pati anggol ng pangko mo. Singgit ako. Sabi ko dahil naway. Kaya ko lang. Kaya kaya niyo. Kami to nila. Ako rin yan. Ay, pupurat. Ayos, Bumbo Casanova. Pwede na ako na mag-reporter. Eh makita nyo na karon live ko sa Action Radio mga kaigan. Ari kami subong no sa Bulilaw ah. Napalong gid man ang kalayo. Salamat kami sa Europe. Grabe yun, tawag lang. Ubos gito. Tugay na lagi man ang kalayo. Salamat sa mga grupo tang mga ano da. Dala sa pag ganyan isa kabalay. Wala yung isa no. Oh, dala pang isa kabalay yun. Ngayon yung matay na ano sa Yan ang laki kinao. Yan ang balay ko muna ang gabi kinawas-was na ano. Nakatagtag na sa. Dua kabalay, dua. Garag sa. Sabi ko lang araw ng patay. Ano ba pasa bro? Wala kayo. Dagdag yung dalaw. Dagdag sa. Bitit sa balde mo. Takap tayo balde bla. Ito gaya mo balik na kita umbra. Bayaran mo dyan. Sa likod din job, sa likod din job. Sa lagyan pa kadto sa Bulilaw. Ato yato tali damage gitu yung area para siya damage. May isa mo lang. May makatulay. Ano pag ko ni pa na balay nito pa na. Salamat na. Oo, mabalay na mo nga bulakas, salamat ko nga way nilabot. Sige na yung mga radyo na ano ganyan. Sige na yung pwede mo pa Ito yung action yun.
Action na si... Ako naka-upload. Wash out Bombaron. Lo, ano, igo pa isa ka ba? Ano? Patugan yung isa. Lubit at maas. Lubi bla kita mo? Tawagin na rin. Dindangin nyo ka lagyan, Meg. Hindi na lagyan nyo. Tuwa mo yung tulyosyo. Punta ka? Ah, sa punta tiya? Wala pa turning up. Kapag sumubog ka ng trip mo. Buhay yun yung mintado to. Baya, konto nga breath ko, crystal to. Ang gamay nga balay labot. Ang galing Ano sakla. wala, nung i-aroblis, pero... Ano yung dito sa likod na Sinsyagi, way mo kabalo kung ano nga lugar dani. Basta balang ko, bulilaw lang yun